Mga kakabsat, alam nyo ba, napaka-unfair ng mga kasama natin ngayon. Hindi kami na-inform na, tignan mo yung mga paa nila, ayan nakabota sila, ready. Kumusta naman yung sapatos ko, guys? Look, ano? May dala akong mga binoculars dito Hindi ako smart, nakagod ako. Tawag na alay lakad. Arot na! Urot na! Ito yung starting point. Supposedly, dito sana yung parking natin. Pero dahil hindi makakarating yung sasakyan, dahil malubak kaya naiwan na yung masakyan natin doon. Hopefully, they are in good hands. In Jesus' name. Jesus' name. So, let's go na! Lord, si kakadiiti mang protect kanyami nga sumrek ijay kuweba. I-protect us, Lord, tapno itikas takit. Tapno itikas ta nasalun at kami tumit nga malpas. Ayan na nga. Nag-start na kami nga trekking. At ang dami kong nakikitang agloemas sa daan, mga kakabsat. At alam nyo ba kung magkano to sa Hong Kong? Mahal yan. Napadaan tayo dito, guys, and look, they have plenty of water lilies. And dito yung mga kapatid natin agta. Dito sila nag-i-stay yung mga iba. Look, yan yung kanilang abong-abong sa Ilocano or Kalapaw. Ayan na, mga kakabsat, narating na natin yung ating cave. Labasan pala talaga siya ng tubig, so I think mababasa talaga ang ating sapatos. Let's go, guys. Finally, we reached our destination. Unahin muna natin ang Namilagan Cave ng Sanchez Mira, Cagayan. Pero bago tayo pumasok, papalitan muna natin ito ng protective helmet para hindi tayo mauntok sa katotohanan na hindi na tayo joke lang. At syempre, dahil maraming tae at ihi ng paniki, kailangan natin mag-face mask. So I think we're good to go. Hindi pa. Let's go, guys. Buhay pa yung ating cave dahil nga may mga stalagmites at saka stalactites pa na talagang nakikita nating buhay. Kaya napaka-importante na pag bibisita tayo dito, may talagang control measures sa mga public na bawal silang humawak. Ang kuwebang ito ay binubuo ng mga limestones, which is generally composed of calcite, wherein the formation of speleothem inside the cave are a result of process of erosion by percolating water and recrystallization of calcite through dripping of calcium carbonate containing water. Oo, naintindihan nyo yun. Ang ibig sabihin nun, maganda yung cave. Ang cave na ito ay classified as Class 2 with areas or portions which has sections that have hazardous conditions. Ako si Joe Vibiado, yung Eldrim o dito sa Sanchez Mira, and taking charge of our rescue. Namilagan Cave, actually, recently, it was discovered by the Tourism Council last year lang. And immediately drafted caving plan. Namilagan Cave is situated in Barangay Namwak. Hopefully next year, in full bloom na po siyang tourism activities natin dito sa Namilagan Cave. Hi!